Nag-report ang isang tauhan kay Kalso at sinabing umalis na ang mga ninja na grupo ni Gaara sa Dark Rebel Army. Ayaw sanang maniwala ni Kalso pero alam nitong simpleng tao lang si Gaara at posibleng nadiskartehan siya ni Schneider. Kaya sinabi niyang ihaharap ang isa pa nilang King Warrior na si Archez, isang magaling na swordsman na hindi madaling maloko ni Schneider. Ipinakita ang pag-atake ng isa pang hukbo ng Dark Rebel Army sa kaharian ng Meta. Nagagawa naman ng mga tao na makatagal pa sa pag-atake ng hukbo ni Archez. Sinabi ng isang extra na magpapadala sila ng messenger sa mga kalaban para mag-usap sila. Pero sa isip ni Jeyo ay alanganin ito dahil malalakas ang mga kalaban. Sinabi nga ni Archez sa tauhan nito na pugutan ng ulo ang dumating na messenger. Dahil hindi daw sila nakikipag-usap at kailangan manalo ng mga tao kung gustong mabuhay. Isa namang messenger ang sinabi ang utos ni Kalso na patayin nila si Schneider na kinagulat ng mga sundalo. Nainis si Archez nang malaman na nagtraidor na si Gaara sa kanila at sumama kay Schneider. Nagtanggal ng armor si Archez na isa palang babaeng elf. Saka ito nahiga sa kama habang iniisip na oras na daw para patayin ang bida na tinawag niyang Darsh. Nagising siya sa panaginip sa gitna ng gubat kung saan sila unang nagkita ni Schneider. Lumabas si Schneider at binati si Archez na ex nito. Nasa illusion spell daw sila. Saka agad hinawakan ni Schneider ang baba ni Archez at ipinaalala noong inampon niya ito noong bata pa lang. Saka din binuksan ang zipper ng damit ng elf at tinignan ng abs. At sinabing huwag magsuway ang babae sabay masahe ng tinapay. Kaya nag-blush ang babae. Pero alam nitong mina-manipulate lang siya ng bida kaya malakas niyang sinuntok ang mukha ng babaerong bida na nagdugo. Maganda daw ang relasyon nila noon pero naging babaero kasi si Schneider kaya nag-away sila at patuloy na binugbog ni Archez si Schneider. Nagcast ng electric spell si Archez na kinatakot ng lalaki. Pero ang tent ng babae ang sumabog dahil nakahiga pa rin siya dito. Agad niyang ipinatawag ang isang babaeng officer na si Sean. Saka din inutusan itong patayin si Schneider dahil busy siya sa labanan na iyon. Isa daw itong general na sorcerer na pinagkakatiwalaan ni Archez para tapusin si Schneider. Samantala ay kinakantsawan ng dragon si Schneider dahil hindi siya nagtagumpay sa pag-chicks kay Archez. Kaya sinuntok siya ng bida at nagtanong kung bakit siya ang gustong sinundan at hindi ang iba. Sinabi ni Lars na mas gusto daw bantayan si Schneider kaysa sa iba. Sinabi ni Schneider na huwag daw asarin ng isang gwapong Schneider na tulad niya. Kaya napahagik-gik ang dragon dahil may bago kay Schneider. Natigilan sila nang may marinig na babae na hinahabol ng isang malaking spider na sinisira ang mga nadadaanan. Saka pa nadapa ang babae na lalapitan ng spider kaya kaagad itong nilapitan ng bida. Pinipigilan siya ni Lars pero tinulak ito ni Schneider at gumamit ng malakas na magic spell at pinasabog ang malaking spider na nasunog. Madaldal pa sina Lars at Schneider nang magpapansin ng babae na nagpasalamat at sinabing gustong bayaran ang bida. Saka pa tinignan ng bida ang mga asset nitong malalaki at matatabang mga bangus sabay sabi na pwede nga siyang bayaran ng babae. Nagpunta sila sa bahay ng babae na nasa gitna ng bundok at malapit lang. Sinabi ng babae na wala silang gaano naroon saka din pumasok na tinatawag ang lolo. Kaya napagtanto ng bida na baka anak ito ng isang local boss doon habang nag-iisip. Sinabi kasi ni Lars na alam nitong yung bangus ng babae ang iniisip ni Schneider kaya pinalipad ulit siya palayo. Kumain ng maraming pagkain si Schneider na hinahanda ng mga servant ng babae. Kaya nagugulat ang babae dahil matako pala ang lalaking pinapasok nito. Nagtanong ang babae kung anong ginagawa ni Schneider sa gubat. Kaya sinabi ng bida na mayroon lang siyang gagawin doon dahil sa pakiusap ng isang kakilala. Habang nasa kwarto ay kumatok ang babae na binuksan ng pinto at nakahanda na ang sexing katawan nito sa pakikipaglambingan. Sinabi nitong tradisyon daw nila na kung sino ang makakapagligtas sa kanila ay kanilang pagsisilbihan at ibibigay kahit anong gusto nito. Sabay lapit kay Schneider na kaagad namang sinunggaban ang babae. Sinabi ni Lars na trap lang iyon pero binato siya ng lalaki ng unan. Saka din hinawakan ng lalaki ang babae at kinagat sa tenga. Kaya napasigaw-sigaw ang babae. Nang tinignan ni Schneider ang abs ng babae ay nakita niya ang bakas ng paggamit ng armor. Pero huli na ang lahat dahil kaagad siyang hinuli ng babae at nilagyan ng sticker sa likod. At mula dito ay lumabas ang malaking gagamba na hinuli ang mahilig sa babae. Saka din patawa-tawa ang babae na nagbago ang ekspresyon na naging mayabang. Nagbago ang anyo ng babae na naging si Sean at sinabing tauhan siya ng Dark Rebel Army na inutusan para patayin si Schneider. Nagtanong si Schneider kung sino ang tumutulong kay Sean. At sinabi ni Sean ang pangalan ng boss na si Archez na kinagulat ng bida. Saka nagpaalam na si Sean at nagbukas ang malaking bunganga ng gagamba at kinain ng walang laban na si Schneider na nagdugo. Masaya si Sean dahil mag-isa lang niyang tinalo ang legendary wizard na si Schneider. Pero nagulat siya nang magsalita si Schneider na nasa likod niya kaya napatuwad ang babae na nagtanong kung anong nangyari. Sinabi ni Schneider na illusion spell ang kinain ng gagamba. Saka din ito kaagad pinasabog ng bida sa isang pagpitik lang. Gagamit pa sana ng talisman si Sean pero inactivate ito ng lalaki kaya
Pero sinabi ng lumapit na Schneider na illusion spell pa rin ito. Saka din ipinahigi ni Schneider ang babae na nanghihina dahil natalo na. Nagtanong ang babae kung bakit hindi siya pinatay ng bida. Pero nagagandahan daw si Schneider kay Sean kaya hindi ito pinatay. Na-conscious ang babae na hindi makapagsalita. Dahil isa siyang general na binigyan ng lakas ni Arches ay takot ang nararamdaman ng mga lalaki sa kanya kaya unang beses niyang matawag na maganda. Saka pa siya nasa ilalim ng illusion spell ni Schneider na nakailang puntos na. Kaya napaungol-ungol si Sean at hindi makatingin ng dragon dahil dapat sa hentai website ito at wala sa anime recap. Nagising si Sean at hindi man lang naisip na ganun daw pala si Schneider na inakala niyang napakasama na tao tulad ng pagkakadescribe nila sa kanya. Sinabi ni Sean na huwag nang magdiretso si Schneider sa meta dahil may mas malakas pa sa daan na naghihintay sa kanya. Lalo na at ito daw ang first ng babae kaya in love na ito kay Schneider. Sinabi ni Schneider sabay haplos sa luha ng babae na kapag nawala na ang marka ng armor sa katawan ng babae ay mas gagalingan daw ng lalaki. Saka din umalis ang babae rong bida. Kaya malungkot naman daw si Sean na sana ay hindi sila magkalaban ni Schneider. Sa daan ay nagtanong ang dragon kung naka-score ba talaga si Schneider. Pinalipad ulit ng bida si Lars. Saka sinabing hindi siya naka-score dahil kinagat lang niya ang tenga ni Sean kaya ito napaungol. Nabalitaan ni Arches ang pagkatalo ni Sean kay Schneider. Kaya inakala niyang namatay na si Sean. Pero sinabi ng tauhan niyang pinatakas ni Sean si Schneider at naglaho na rin ito. Kaya nagalit si Arches na inakalang ginamitan ni Schneider ng makamandag na ahas si Sean sa kanya sinira ang mesa. Samantala ay nakarating sa isa pang lugar sina Schneider at Lars at may nakita silang mga naging bato na mga tao. Kaya sinabi ng dragon na si Medusa yata ang makakalaban nila. Nagsalita ang isang warrior na sinabing inutusan para patayin si Schneider. Kaya napangiti lang ang bida dahil lalaki na mukhang babae naman ang kaharap. Inutusan ni Kai ang mga tauhan nitong mga orc kaya nagtakbuhan sila para paslangin si Schneider. At kinatakot naman daw ito ni Lars na sinabing umalis na sila. Pero sinipa ito ng bida. Saka din nagpalabas ng magic spell nito at ipinatama sa mga madaming pangit na sinubukan pa daw tumalon na parang pag-atake ng 300 Spartans. Pero tigok silang lahat sa power ng bida. Nagyabang si Schneider na mas gwapo siya sa kaharap na mandirigma. At mas malakas pa siya dito pero napahanga dahil matapang ang kaharap para makipag one-on-one. Umatake si Kai ng sword style nito at nahati-hati si Schneider na parang nadurog na lupa. Pero orc pala ang napatay niya dahil gumamit ng illusion magic ang bida na nasa likod na niya. Sinabi ng dragon na mag-ingat si Schneider dahil hindi lang ordinaryong sword art style ang gamit ni Kai dahil may kasama itong nanjutsu. Kaya napawaw ang bida sa nalalaman ni Lars. Umatake ng magic attack si Schneider saka pa pinagtawanan si Kai na inakalang sumabog. Pero nasa likod na pala nito ang swordsman na tinutukan siya ng espada at nagtanong kung nasaan si Sean. Sinabi ni Kai na hindi sila pwedeng tradeorin ni Sean dahil close silang mga general ni Arches. Pero sinabi ng bida na peke kasi ang ipinaglalaban nila. Nagtanong si Kai kung anong ginawa ni Schneider kay Sean. Sinabi ng bida na na-inlove ito sa kanya kaya tinikman niya sabay labas ng dila. At nalaman na virgin ito. Saka pa inasar-asar ni Schneider si Kai na inakala niyang gusto si Sean. Nagalit si Kai na umatake ng espada pero sinangga ni Schneider gamit ng magic sword na Efreet. Sinabi niya sa espada na gawin ang trabaho saka hinampes din ang espada ni Kai na nawasak kasama ng damit nito. Kaya nagulat ang bida dahil sexy din pala na babae ang kaharap nito na malaki din ang siopaw. Biglang nag-ilaw ang kamay ni Kai na seryoso na sa laban nilang iyon. Nagusal siya ng magic spell na ibinigay ni Arches sa kanya kaya sinabi ni Lars na delikado si Schneider. Hindi na nakailag si Schneider sa pag-atake ni Kai kaya nabalutan ng kuryente ang long hair at naging bato ang paa nito. Kaya hindi na makalakad si Schneider. Pero kahit nagiging bato ay mayabang pa rin ang bida na sinabing hindi siya matatalo sa simple na petrification spell. Saka nagtanong kung may pangtanggal ng spell na iyon. Natawa si Kai dahil hindi daw madaling matanggal ang spell na iyon dahil ancient magic iyon. Napamura si Schneider dahil mula sa isang ancient god pala ang spell na iyon at wala siyang sapat na oras para makontra ito. Sinabi ni Lars na hanapin ni Schneider kung sinong god ang may power nun. Pero wala daw panahon ng bida na maghanap ng kahit sinong god na nasa malapit para makancel ito. Muling nag-ilaw ang dalawang kamay ni Kai na papatayin daw agad si Schneider dahil sa pagdila nito kay Sean. Baka pa kasi makabalik ito kapag gawin lang niyang bato. Saka din nagkamihami wave na pinatamaan ng hindi makailag na Schneider. Pero may spider na hamarang kaya nakaligtas pa si Schneider. Ito pala yung power spider ni Sean na sumunod para tulungan si Schneider. Saka din nagpakita si Sean sa tabi ni Schneider kaya napatanong si Kai kung bakit sila trinidor ni Sean. Kaya sinabi ni Sean na naramdaman nitong malakas talaga si Schneider at mas malakas pa kaysa kay Arches at Kalsu. Napatawa si Schneider na sinabing kapag natikman na siya ng mga chicks ay hinahanap-hanap na siya. Kaya pinagalitan siya ni Sean na hindi daw kasi nag-iingat.
Sinabi ni Kai na ginamit lang ni Schneider si Sean at pinatabi ito. Pero handa na si Sean na labanan si Kai para kay Schneider at inilabas ang talisman nitong mga gagamba na tinapon sa ere. Kaso ay pinaghahati lang ito ni Kai gamit ng sword art. Alam ni Sean na mas malakas si Kai sa kanya at matatalo siya. Sinabi ni Kai ang pangalan ng god nito at papatayin pareho ang dalawa. Kaya napatawa si Schneider ng malakas na ipinagtaka ni Kai. Tinanggal ni Schneider ang pagkakapatigas ng katawan gamit ng magic nito. Kaya nagliwanag ang katawan ni Schneider na kina-excite ni na Lars at Sean. Pero naging talisman ng brief ni Schneider kaya nahiya ang babae. Maging si Kai ay hindi mapakali sa itsura ng bida. Agad niyang hinagisan ng magic power si Schneider pero wala na itong epekto sa lalaki. Sinabi ni Schneider na narinig nito ang pangalan ng god ni Kai at under ito ng god niyang pinagpatulungan para makawala sa pagiging bato. Saka din ito naglabas ng maliwanag na pana at palaso saka din pinatamaan ng paligid ni Kai na nasira lalo ang damit. Naging gentle daw si Schneider dahil babae ang kalaban. Lalapit na sana si Schneider para paluin ang babae gamit ng makamandag nitong ahas. Pero muling tumayo si Kai at may inilabas na kristal na ginamit para palabasin ang isang halimaw mula sa ilalim ng lupa. Sinabi ni Schneider na ito daw ang ginamit ni Kai para gawing bato ang maraming tao. Inutusan ni Kai ang halimaw na umatake at gawing bato ang mga bida. Kaya nagbuga ng usok ang halimaw na tinakbuhan ni Schneider at Sean dahil magiging bato sila pag naabutan. Muling nagbuga ng usok ang halimaw na ibon kaya tumakbo ang dalawa pero muntik maging bato si Sean kaya itinulak ni Schneider. Kaso ay naging bato ang isang kamay ni Schneider na agad nilapitan ni Sean. Sinabi ni Kai na tatapusin na ang dalawa. Gamit ang kristal ay nipapasa ni Kai ang isip sa ibon. Nag-iisip ng paraan si Schneider kung paano masira ang kristal nang umiwas sila sa pagtapak ng halimaw sa kanila. Biglang nagbago ang direksyon ng ihip ng hangin. Kaya nang magbuga ang halimaw ng nakakapangtigas na usok ay bumalik ito kaya nakaligtas ang dalawa. At si Kai ang pinupuntahan ng usok kaya ito napatakbo. Kaso ay nahulog niya ang kristal kaya ito naumpog sa isang bato at nawasak. Dahil dito ay naging siraulo ang ibon at pinagbalingan si Kai na sinipa kaya naitapon ng babae na napatuwad pa. Hindi na nag-aksaya ng panahon si Schneider at pinasabog ang malaking halimaw na tigok. Sinabi ni Kai na patayin na siya ni Schneider dahil kung hindi ay babalik ito at papatayin ang lalaki. Saka din natamba si Kai na agad binuhat ng lalaki. Sinabi ni Schneider na hanapin siya ni Kai sa hinaharap pero sa ngayon ay gagamutin muna nila ito. Naramdaman ni Kai ang mainit na katawan ni Schneider at unang beses siyang makaramdam ng katawan ng hubad na lalaki. Pinahiga ni Schneider si Kai at sinabing sisipsipin ang lason sa katawan ni Kai. Kaya sinipsip nga nito ang babae na hindi na nakahindi. At malakas na naman na napaungol ni Schneider si Kai na kanyang inunahan. Paldo ka na naman Dodong Diamante. Sinabi ni Schneider na malakas si Kai na nakalaban niya at muntik na siyang madali. Sumagot naman si Kai na mas malakas ang kasunod nitong makakalaban dahil naging isa na itong immortal. Kinantsawan siya ni Schneider na nagtanong kung nag-aalala na si Kai sa kanya. Pero sinabi ng babae na gustong siya ang papatay kay Schneider. Muling nagdamit si Schneider at tinawag nito si Sean na virgin. Kaya yung bunganga ni Schneider ang pinunit ni Sean para ma-unvirgin. Nagpaalam ang bida sa dalawang babae at sinabing magpakabait silang dalawa dahil kung hindi ay babalik siya. Saka din sila naglakad ni Lars palayo. Samantalang sinabi ng dalawang babae na mag-ingat ang bida. Habang naglalakad ay biglang natigil si Schneider kaya nagtanong si Lars kung anong nangyayari. Biglang parang adik na gustong maglaban ni Schneider dahil bumabalik na naman si Lucian para kontrolin ang katawan. Ang problema ay nasa gitna pa naman sila ng teritoryo ng mga kalaban. Saka din napasigaw si Schneider na biglang nagbago sa pagiging si Lucian. Kitang-kita ito ni Lars na hinahanap si Schneider. Samantalang si Yoko naman ang gustong makita ni Lucian. Samantala sa Meta Castle ay busy pa rin ang mga knights sa pagdepensa ng kaharian. Nag-usap ang hari at ni Jeyo kasama ng prinsesa. Nasugatan ng hari kaya hindi makalaban. Kaya sinabi ni Jeyo na malakas sila at lalabanan ng mga sumusugod. Sinabi ni Jeyo na lumabas na si Yoko ng kaharian para hanapin si Lucian at Schneider. May dumating na sinabing napapasok na ang kanilang mga depensa. Kaya nag-alala si Jeyo na kapag matalo ang last defense nila ay makukuha na ng mga kalaban ang second seal at tiyak na masisira ang mundo. Sa labas ay nawawala ng moral ang mga knight ng prinsesa. Nang biglang mahati ang maraming mga kalaban sa lumipad na armas. Dahil pala ito kay Gaara na dumating. Kasama ng 2,000 ninjas nito. At sinabi niyang naroon para tulungan ng mga knights. Hinahanap ni Lucian si Yoko nang makita ang puwet ng isang naliligo. At saktong si Yoko naman daw ito na naliligo sa ilog sa gitna ng gabi. Kapag may makita kang babaeng naliligo sa ilog sa gitna ng gabi, huwag mong lalapitan dahil baka sirena iyon. Agad na niyakap ng babae si Lucian at pinaghahalikan dahil namiss ito. Saka din dumating ang mga knights na bantay ni Yoko at nakita ang Hello Kitty na pinaliguan. Kaya itinapon ng babae ang mga knights na sinabing hindi bale dahil nakita naman nila.
Kalaunan ay nag-bonfire ang mga knights at ni Yoko at hindi makapaniwala ang mga knights na si Lucian ang kinalalagyan ni Schneider. Nakita din nila ang dragon na namukan ni Yoko na mula sa castle ni Gaara. Sinabi ng mga knights na huwag silang maniwala sa ninja pero sinabi ni Yoko na mabait iyon kahit manyak. Nagkwento ang mga knights tungkol sa kapatid ni Sheila na si Prince Lars na naging Dragon Knight para labanan si Schneider. At nagpatayan daw sila, at hindi nila ma-imagine na si Lars yung prinsipe. Sa isang madilim na castle ay nag-report si Pari Damaso sa boss nitong vampira. May mga dinala itong virgins na mga babae na para kay Diamond. Sinabi ni Diamond na kailangan ng dugo ng mga virgins para maging mas malakas. At dahil isa sa mga babae ang hindi na virgin ay nagalit si Diamond at sinabing kailangan parusahan ng pari. Nagmakaawa ang pari na bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon pero hinuli na siya ni Diamond at sinipsip na parang Sting energy drink. Sa kanya naalala ang mga tauhan na ipinadala para maghanap ng virgin. Isa pang pangit ang nakasalubong ng 3 virgin na naglalakad. Naamoy daw niyang virgin ang mga ito. At dahil bilog ang buwan ay naging isa siyang werewolf at di nakatang mukha ng isang kawawang babae. Gagawang werewolf. Sa kinaroroonan ni Yoko ay naramdaman ng babae ang evil aura ng werewolf kaya kaagad ginising ang mga sundalo. Naghanda naman ang mga ito na labanan ng dumating na werewolf. Pero dahil naamoy ng werewolf ang virgin na Hello Kitty ay agad niyang hinawi ang mga extra na sundalo. Saka sinabing kakainin si Yoko sa kapadila-dila pa. Biglang nagsalita si Schneider sa katawan ni Lucian at sinabing papatayin ang lobo. Patawa-tawa ang werewolf pero sinabi ni Schneider na mabaho ang hininga nito. Saka pinaalis ang werewolf bago pa mapatay ito saka din ipinalabas ang aura. Nagtaka si Yoko dahil nawawalan na ng bisa ang pagkakasil ni Schneider sa katawan ni Lucian. Sinabi ni Schneider na gagawing giniling na karne ang lobo kaya nagalit ito na kaagad inatake si Lucian na inipit sa lupa. Saka pa pinagsusuntok ang mukha ng bata habang sinasabi na isa daw siyang martial artist kapag tao at mas malakas kapag werewolf. Nag-aalala si Yoko na baka mamatay si Schneider sa katawan ni Lucian. Pero biglang sinuntok ni Schneider ang tiyan ng lobo na nasaktan ng labis. Saka pa ginawang pamunas ang mukha nito sa lupa kaya napaiyak ang asong ulol. Kaya hindi rin makapaniwala si Lars na nanunood. Hindi makapaniwala ang lobo na wizard ang kaharap. Kaya napatawa si Schneider na nagusal ng venom spell nito at pinatamaan ang werewolf na nasaktan. Dahil hindi namatay ang lobo ay napatawa si Schneider at inapakan ang ulo ng lobo. Nagmakaawa ang lobo na tinatawag ang boss na vampira. Kaya nagkaroon na ng idea ang bida na vampira ito at ginagawang mga tauhan ng mga werewolf na pinapahanap ng mga virgin. Nagtanong si Schneider kung nagpapalakas ba si Diamond dahil gusto nitong maging mas malakas kina Arceus at Calso at traitor rin sila. Pagkakumpirma ng lobo ay pinisat na ito ng maliit na paa ni Schneider at tigok ang kalaban. Sinigawan ni Yoko si Schneider at nagtanong kung bakit bigla na lang umalis noong nasa Ninja Castle sila. Pero tahimik lang si Lucian. Nagtanong si Yoko kung sino yung narinig niyang Arceus at Calso. Hindi nila alam na nanunood din pala si Diamond na nasa tabi lang at kilala ang kwento ni Schneider. Nagkwento ito ng tungkol sa legendary Dark Schneider kasama ang 4 nitong malakas na Dark Kings at nakipaglaban sila sa 4 na kaharian. Dahil sa power niya ay nagpalit-palit siya ng mga katawan kaya nabuhay ng matagal na panahon. Naisip ni Diamond na wala sana siyang laban kay Schneider. Pero dahil hindi pa ito nakumpleto sa pagbabalik bilang wizard ay kaya pa niya itong talunin. Kaya matapang na tumalon si Diamond sa harapan ng mga bida at nagpakilalang isa sa mga general sorcerers. Nakita siya ng mga bida pero nag-aalala si Schneider dahil nagising na si Lucian at inaagaw ang pagkontrol sa katawan. Saka nakabalik sa sarili si Lucian. Pero natakot ito na niyakap si Yoko kaya diretso sila na kinulong ng vampira. Sinabi ni Diamond na napakadali ng pagkakahuli niya kay Schneider at ng 3 virgins. Kaya napalingon si Yoko at nakita sina Sean at Kai na nahuli din ang tauhan ni Diamond. Sinabi ni Diamond sa mga dating kasama na sina Sean at Kai na mas maganda daw kung lumaban sila kay Schneider hanggang kamatayan kaysa maging traidor silang parang mga aso. Saka din pinuri ang tauhan na sinipsip noong una na nabuhay pa rin dahil sa pagkakahuli sa mga babae. Sinabi ni Diamond na siya na mismo ang papatay sa 2 traidor saka tumayo. Pero sinira ni Kai at Sean ang pagkakabihag ng kamay saka sinabing nagpahuli lang sila para madala kay Diamond. Dahil dito ay muling nagalit si Diamond sa tauhan nito na ayaw na sanang mainom ang dugo pero sinipsip pa rin ito ng pangil ni Diamond at muling bagsak ang kawawang tauhan. Sinabi ni Diamond na mas masarap ang dugo ng mga virgin na babae na kanyang iinumin para mas lumakas pa. Agad nagtapon ng mga talisman nito si Sean. Na sinabayan naman ni Kai ng sword art nito na kaagad pinagtataga si Diamond kaya sumabog ang vampira. Nagsaya agad ang mga babae pero muling naghilom ang katawan ni Diamond na parang walang nangyari. Sinabi ni Diamond na vampira kasi siya kaya isa siyang immortal. Dahil hindi tumalab ang kapangyarihan ni Kai at Sean ay bigla silang naglabas ng krus at garlic para pangkontra kay Diamond. Kaya napasigaw naman si Diamond na parang natatakot.
Pero joke lang pala ito at nagkaroon siya ng pagkakataon na mahuli si Kai at kaagad na kinagat ito sa balikat. Kaya napaungol ang babae dahil sinipsip na naman ng isang lalaki. Sarap naman si Diamond sa dugo ni Kai na hindi naman daw pumapayat gaya ng normal na mahinang nilalang. Sinubukang tumulong ni Sean pero tinulak lang siya ni Diamond na sinabing huwag mag-alala dahil siya ang next. Sinabi ni Diamond na magiging mas malakas pa siya kina Calso at Arceus pagkatapos mainom ang dugo ng mga virgins. Sinabi ni Kai na hindi magtatagumpay si Diamond. Kaya binitiwan muna ng vampira ang babae na nanghina. Sinabi ni Sean na hindi mananalo si Diamond kay Schneider na sinabing kaibigan sina Arceus at Calso. Pero mas napatawa si Diamond na sinabing kasama nila si Schneider doon kanina pa at itinuro ang batang nakakulong. Saka inapakan si Kai na wala pang naiintindihan. Saka sinabi ng vampira na nakasil sa katawan ng bata si Schneider at hanggat hindi ito nakakawala ay wala itong laban sa kanya. Dahil sa narinig ay naintindihan na ni Lars kung anong nangyari noong matapos nilang labanan si Schneider. Sinil ni Geo si Schneider sa katawan ng isang bata at 2 kaluluwa ang nasa katawan na iyon. Nakadapa si Kai na sinipa ni Diamond kaya ito nasaktan na kaagad nilapitan ni Sean. Sa kapatawa-tawa pa ang vampira na iinumin daw kasunod ang dugo ni Calso at Arceus. Nakita ni Schneider na nasaktan si Kai kaya bigla itong nagalit na napasigaw at nag-ilaw-ilaw ang katawan. Samantala sa Meta Castle ay patuloy ang pag-atake ng mga pangit na kinakalaban ng mga ninja at madali lang nilang natatalo ang mga halimaw. Kaya napapahanga ang mga knights dahil sa galing ng mga ninja. Pinatabi ni Gaara ang mga tauhan nito na nag-alisan. Saka din ibinato ang malaking shuriken na winalis ang mga kalaban. Saka din siya nababagot dahil ang tagal dumating ni Schneider. Samantala ay parehong sumisigaw sina Lucian at Schneider sa katawan ng bata na nag-aagawan kung sino ang lalabas. Sinasabi ni Schneider na papatayin si Diamond samantalang nagpapatulong naman si Lucian kay Yoko. Kaya napapatanong si Yoko kung paanong wala ng effect ang pagkakasil ni Schneider. Sinabi ni Diamond na walang paki kay Schneider saka din hinabol si Sean para makagat din ito at mapaungol kaya tumakbo naman si Sean. Mahuhuli sana ito ng vampira pero sinipa ni Yoko ang mukha ni Diamond at sinabing hindi makakapayag na saktan si Sean habang naroon siya. Pero nagalit ang natigilan na Diamond at si Yoko ang pinagbalingan nito na sinipa kaya nauntog ang babaeng sexy na nasaktan. Dahil dito ay nagalit pareho sina Lucian at Schneider kaya nakalabas ang long hair na sinira ang kulungan. Kaya nagulat si Sean at si Diamond dahil sa pagkakalaya ni Schneider nang siya lang ang may kagustuhan. Maging ang mga extra na punk ay natatakot sa mukha ni Schneider dahil sa pagmumukha nitong mukhang masama. Nagalit si Schneider dahil sinaktan ng vampira ang mga chicks niya at sinipa si Yoko na balak niyang bigyan ng mga anak sa hinaharap. Narinig ito ni Sean na tinignan si Yoko at napatanong. Pero kaagad pinuntahan si Kai na naghingalo. Nagcast ng spell si Schneider na kinatakot ng vampira. Saka nataman si Diamond na napasigaw na kunwaring nasaktan. Pero napatawa ito na nagkunwari lang pala. Sinabi ni Diamond na maglabas pa ng ibang spell si Schneider dahil matatalo ito ng vampira. Saka pa ipinasikat ng vampira ang mga muscles nito sa katawan na parang Schwarzenegger. Lumapit siya kay Schneider at nagtanong kung ito ang pinakamalakas na tao. At mayabang na tinanggap ng bida. Saka ito patawa-tawa ng malakas. Kaya nainis si Diamond na inilabas ang malakas na power mula sa mata na parang Superman at kinarni ang napasigaw na Schneider na naitapon pa ang kamay. Kaya napasigaw si Yoko at ni Sean na hindi makapaniwala. Napanganga din ang dragon. Samantalang nagbunyi naman si Diamond na pinatay ang malakas na wizard. Kaya bilib naman ang mga tauhan nito sa kanya. Inutusan ng vampira ang mga tao na hulihin ang 2 chicks na nakatakas sa pagkakagapos. Kaya agad tumalima ang mga punk para mahuli sina Kai at Sean. Pero umatake si Sean ng mga talisman nito kaya nasunog ang mga mahihinang nilalang. Sinabi ni Sean na lalaban na ng vampira pero sinabi ni Diamond na hindi nga nakalaban si Schneider ang babae pa kaya. Napatawa si Diamond ng malakas pero biglang nasa likod na niya si Schneider na tumatawa din ng malakas. Kaya siya nagulat kasama ng mga tauhan nitong punk. Sinira pala ni Schneider ang nervous system ni Diamond kanina kaya naging tabingi ang pagpapatama nito ng laser sa mata. Saka ipinakitang si Jodo na tauhan ni Diamond pala ang nataman ng power ng vampira kanina. Kaya mas natatawa si Schneider na kinainis ni Diamond na napasigaw. Umikot-ikot ng mabilis si Diamond at kasabay na inilalabas ang power sa mata nito para daw matamaan ang nasa paligid na walang mintis. Pero yung mga tauhan naman niya ang natatamaan na nauubos kaya nagtakbuhan ang mga ito. Ligtas naman sina Sean at Kai at ganun din si Yoko na dinepensahan ng bida. Sinabi ni Schneider na pangit daw ang mukha ni Diamond kaya nainis ang vampira na sinabing pogi siya. Saka din nagpatama ng laser sa mata na sinalulang ng bida. Kaya nagulat ang mga kalaban sa power ni Schneider. Ibinalik ng bida ang power at sumabog ang pader sa tabi ni Diamond.
Inakala ng vampira kung nagmintis ang bida pero nakapasok na ang liwanag ng araw sa loob na kinasigaw ni Diamond. Saka din biglang nahulog ang ulo niya dahil nagiging alikabok ang vampira dahil sa sinag ng araw. Pagkatapos ay naging pulbos ang katawan ni Diamond. Sinabi ni Schneider na iisa lang ang kinatatakutan sabay tingin kay Yoko. Nilapitan ng bida ang katawan ni Diamond na nag-uusok pa rin at masaya ding lumapit si Lars dahil sa panalo ni Schneider. Pero sinabi ni Schneider na hindi papatay si Diamond saka din lumabas ang isang paniki mula sa alabok ni Diamond. Narinig nila ang boses ni Diamond pero hindi alam ng mga tauhan ng vampira kung nasaan siya dahil inakala nilang paniki lang ang nakita. Nagyayabang pa si Diamond na isa siyang immortal. Pero sinuntok ng bida ang paniki kaya ito nahulog. Saka pa pinunit ni Schneider ang pakpak ni Diamond. Alam ni Schneider kung paano bumabalik ang vampira sa pamamagitan ng pagsisimula sa isang paniki. Nagtanong ang paniki kung papatayin na ito ng bida. Pero sinabi ng bida na gagawa siya ng spell. Kaya natakot si Diamond na sinabing tumigil si Schneider sa paggawa ng spell. Hindi pa daw nakapagdesisyon si Schneider kung papatayin si Diamond o hindi dahil nakakatawa ito pero masama din. Kaya gamit ang spell ay may ginawa siyang parasite na mag-iiba daw ang kulay kapag susuway si Diamond kay Schneider. Kapag nangyari iyon ay sasabog ang katawan ng paniki at magiging isa siyang palaka at hindi na magiging immortal. Gamit ang daliri ay fininger ni Schneider ang mukha ng kawawang paniki na nasaktan at napasigaw tulad ng pagsigaw ng mga iniinom nitong mga babae. Kaya napatawa si Schneider na nasisiyahan sa pag-iyak ng sumisigaw na vampira na nasasaktan. Pagkatapos ay lumipad si Diamond palayo na umiiyak. Dahil sa pagkatalo ng boss ay tumakbo ang mga tauhan nitong punk. Niyakap ni Sean si Schneider at nagpatulong na naiiyak dahil nasaktan pa rin si Kai. Tinignan ni Schneider si Kai at nakitang magiging ayos lang ito basta dalhin ni Sean sa isang temple para hindi maging vampira. Nilapitan ni Schneider si Yoko at hinawakan para tignan ang sugat nito. Saka din ay ladilaan ang mukha ng babae na parang ginagawa mo rin kapag kayo lang. Kaya pinagsusuntok ni Yoko si Schneider. Napatanong si Sean kung sino si Yoko kay Schneider. Sinabi ni Schneider na ito ang anak niya kaya nagulat ng labis si Sean. Pero sinabi ni Yoko na hindi ito mangyayari dahil friends lang sila na kinareklamo ng lalaki. Nagtanong si Sean kung bakit sinabi ni Schneider na maganda si Sean noong hinawakan sa kama noon. Kaya sumagot ang babaero na kapag lumalapit ang manok ay tinutukan niya kaagad. Sinampal tuloy siya ni Yoko at sinabing huwag maging palikero. Samantala ay patuloy lang ang pagpuksa ni Gara sa mga hindi matapos-tapos ang pag-atake ng mga goblin gamit ng kanyang malakas na paghampas ng espada. Pero pinapanood pala sila ni Calso sa magic crystal nito kaya naiinis ang boss sa ninja. Sinabi ni Arceus na siya ang papatay sa traidor na Gara. Pero sinabi ni Abigail na natalo na ang tatlo nitong general. At wala na dapat magtatraidor sa kanila. Nagalit si Arceus kay Abigail pero sinabi ni Abigail na si Schneider ang nagpalaki kay Arceus kaya baka mapasailalim ito sa spell ni Schneider. Saka inilabas ni Abigail ang napunit na pakpak ng paniki para gumamit ng controlling spell. Gagawin nila ito para makasiguro silang si Arceus ay hindi mapapasailalim sa kontrol ng bida. At pumayag naman ang bobo na babae. Paano ba yan, Lods? Saka natin tuluyan kapag may 500 likes na tayo sa video na ito. Dito kasi natin malalaman kung gusto nyo ba ang mga recaps natin na anime o hindi. Kaya like mo na yan at kapag nagka 500 likes ay post natin agad ang kasunod.